Currently, ang ating PSEI ay nasa 6,272 level. Kung mapapansin natin dito simula noong March to today, continuous na bumubulos pababa ang share price ng PSEI. Talagang malaki ang epekto talaga nito sa atin today na mayroong geopolitical issues dito sa ating bansa. Pero ang question today is, ano ba yung gagawin mo? O meron kang excess na pera? I think this is the best way para maglagak sa mga kumpanya dito sa ating merkado. Talagang nasa all-time low na ang ating PE ratio over the past 10 years. And talagang this is the best way para makahanap tayo ng mga bargain stocks dito sa ating bansa today. So ngayong araw dito sa video na to, gusto ko lamang i-share sa inyo yung pag-add ko ng another position dito sa House. Itong House ay isang kilalang developer dito sa ating bansa. So ang sikat na hawak na brand nito ay ang mga Deca Homes. Meron silang Luzon, Visayas and Mindanao na project. So meron silang high-rise and also mga low-cost housing project sa ating bansa. In terms of my opinion, binili ko itong house kasi for me talagang kilala itong brand na to, yung Deca Homes dito sa Cavite. So ang market cap today ng house ay nasa 49.6 billion. Meron itong revenue na nasa 22.5 billion, net income na nasa 6.5 billion and free cash flow na nasa halos 5 billion pesos. So it is a good thing na meron silang free cash flow today na 4.9 billion na pwedeng panapal sa kanilang mga gagawing business improvement. Kung mapapansin natin dito yung margins ng company, makikita natin na sobrang ganda ng kanilang performance. So ibig sabihin ito ay indication na talagang very profitable yung kanilang mga pinaglalagakan na investment. Kung mapapansin mo dito, kanilang net profit margin ay nasa 30.4% and ang kanilang operating margins ay nasa halos 33 billion pesos. And also yung kanilang return on invested capital over the past 5 years average ay halos nasa 11%. ROCE ay nasa halos 15%. ROA nasa 18.90, ROA nasa halos 10%, and ang kanilang ROTA ay nasa halos 19% na average ito guys no over the past 5 years. So indication din ito na talagang maganda yung mga pinaglalagakan ng investment ng kumpanyang ito. Majority na kanilang pinagkukunan ng revenue pala nagagaling sa kanilang high-rise condominium unit. Susundan ito ng low-cost mass housing, medium-rise condominium and other segment na pinagkukunan. And over the past 10 years, makikita mo dito na continuous na lumalago ang kanilang revenue. Ito indication na talaga meron silang dominance na pagdating sa real estate development or real estate industry dito sa ating bansa. Kasabay ng paglago ng kanilang revenue, ganun din ang kanilang income over the past years. And ang forecast ng mga analysts sa kanilang income pagdating ng 2025 ay nasa 8.5 billion pesos. Huwag tayong mag-focus muna sa forecast kasi sobrang ang daming uncertainties na nangyayari sa ating merkado. We have to focus today sa current situation, no? And over the past 3 years, however, over the past 3 years, ang kanilang income ay bumagsak naman ito ng 3% compound annual growth. However, yung kanilang profit margin, ang trajectory ay bumababa. Dahil ito guys, over the years, ang pangit ng ating interest rate, no? And makita mo talaga nakaka-apekto ito syempre sa performance ng real estate sector dito sa ating bansa. Pero guys, yung profit margin na noong 2023 na nasa 30.38, maganda pa rin yung profitability ng kumpanya, no? Ang pangit lamang dito sa house ay yung free cash flow over the years. Mapapansin mo dito, negative, positive, positive, negative, positive, negative, positive. Kumbaga, hindi stable. Kasi we have to understand na talagang malakas magka-apex yung mga nasa real estate sector dito sa ating bansa. Pero syempre para sa akin, hindi yon excuse. Remember na ang free cash flow ay napakahalagang bagay pagdating sa anumang bagay sa company, no? Kasi may 5 kaparaan ng para gamitin ng free cash flow. Una, kapag nagbibigay sila ng dividend, kaya nilang i-cover yon kapag mataas yung free cash flow. Pangalawa, they can buy back shares. So kapag nagba-buyback ng shares ang isang kumpanya, tumataas naman yung percentage of ownership ng mga shareholders nito. Pangatlo, pwede sila magbawas ng kanilang mga utang kapag sobrang laki ng kanilang utang. Pang-apat, they can acquire more businesses kung malalaki yung kanilang free cash flow, di ba? And panglima, they can reinvest in themselves para i-grow ito over the long period of time. So yun yung kalagahan kapag meron kang malaking free cash flows. And yun nga, katulad ng sinabi natin kanina, ang free cash flow dito ay nasa halos 5 billion. Ang gusto kong tignan dito today ay yung kanilang dividend. Mapapansin mo dito yung dividend from 2010, 2011, 12, wala sila ng 2013, 14 na sila nagbigay,
15, 16, 17, 18, 19, 20, 2021 lang sila nagbigay ulit. Ayun yung pinaka-latest na bigay nila ng dividend sa kanyang mga shareholders. Now, kung i-double check din natin ito sa Simply Wall Street, pagdating sa dividend din ng company, mapapansin din natin tama talaga yung information na yon. Talagang hindi sila nagbigay. Ang pinaka-latest na bigay talaga nila ay noong 2021. So, kung ikaw isang dividend investor at aasahan mo itong house sa pagbibigay ng dividendo, I think maghanap ka na lang ng ibang stocks na talagang continuous na nagbibigay ng dividend sa kanyang mga shareholders. Na kung titignan natin o magfo-focus tayo sa dividend na binibigay na company, assuming na tayo mag-invest dito over the past 5 years at mayroon tayong investment na 100,000 pesos, magkano kaya ang ating income na makukuha pagdating sa dividendo ng house? So, sobrang baba, no? Over the past 5 years, mayroon itong average na dividend yield lamang na nasa 0.72%, guys. No? So, over the past 5 years, kung nag-invest ka sa house, kung ikaw isang dividend investor, meron ka lang kinita na nasa 3,000 o halos 4,000 pesos. So, in short, baliwala yung kanilang dividend na ibinibigay sa kanyang mga shareholders. So, mas maganda pa rin, no, pag sa house para sa akin ay i-improve nila yung kanilang performance today. Ang kanilang current information, ang kanilang total na utang ay nasa halos 55 billion pesos. Now, ang kanilang cash available lamang ay nasa 1.48 billion. Meron silang equity, guys, na nasa 43 billion, total liabilities na nasa 57 billion, and total assets ay nasa 110 billion pesos. However, ang kagandahan naman dito, no, sa house today ay kaya naman nilang i-cover yung kanilang short-term liabilities, ayan, versus sa kanyang short-term assets. And also, yung short-term assets ay kaya niya ring i-cover yung long-term liabilities na nasa 33 billion pesos lamang. So this is the beauty naman pagdating sa house. Ang pinaka-ayaw ko lang to dito sa house to, hindi na nga sila nagbibigay ng dividend, continuous pa tumataas yung kanilang debt to equity. Today nasa 84.2% na ito. Yes, naiintindihan natin na mataas ang interest rate and also may mga geopolitical issues nangyayari dito sa ating bansa. Pero para sa akin, guys, ay parang kulang, no? Pero parang nakukulangan din ako dito sa management. And even the management, no, over the past 1 year ay talagang hindi sila bumibili. Ayun lang yung medyo para sa akin red flag today, no? However, the earnings per share of house nasa 60 centavo ito noong 2014, and today nung sa kanilang pinaka-latest financial report ay nasa 1.20 pesos per share na ito. So this is a good thing na tumataas ang kanilang earnings per share diluted, and ang kanilang tangible book value per share ay ganoon din na tumataas. So, kung titignan natin, talagang significant naman na tumataas sa kanilang tangible book value per share na nasa 2.70 noong 2014, and today nasa 10 pesos per share na ito. Ang kanilang cash per share, ganun din na tumataas na nasa 10 centavo lamang ito way back 2014, and noong 2023 ito ay nasa 50 centavo na. And ang kanilang operating cash flow per share, dati ay nasa negative ito, and sa 2023, ito ay nasa 90 centavo naman. Ang kanilang free cash flow per share, negative dati, and today, sa pinaka-latest financial report, nasa 90 centavo din ito. And ang kagandahan naman dito sa company, ang kanilang market cap over the past 10 years ay tumataas naman. 2014, ito ay nasa 38 billion. Fast forward to 2023, ito ay nasa halos 50 billion pesos. This is the information na kahit papaano ay maganda pa rin dito sa house. So you have to understand, no, na we have to balance din the information na nakikita natin today para hindi tayo maging bias. Kasi alam nyo naman na I have a ownership talaga dito sa house. Kaya mas maganda pa rin na pagkatapos yung panoorin itong video na to, pag-aralan nyo din ng mabuti. And I don't recommend na bilhin nyo ito today na house. Kung bakit ko ito binibili o kung bakit ko ito binili today, because syempre I have a position dito sa house and medyo pangit yung performance ng aking investment. So today ngayong araw, June 24, 2024, ay nabili na natin ang company house at executed din pagbili natin sa kumpanya sa presyong 9.50 pesos per share. So today, dahil nakabili na tayo sa house, ang average price ko dito ay nasa 10.48 pesos per share na.
And then time na natapos ang trade ay nasa 9.49 pesos. So mas mababa pa ng 1 centavo yung pagbili natin dito, no? And currently sa aking investment, down pa rin ako ng 9.43%. Kung mapapansin nyo guys sa mga real estate stock na hawak ko like DMW, bagsak din ako dito 7%. Mega World, bagsak ako ng 18% sa aking hawak na investment. Kung mapapansin nyo sa lahat ng real estate stock na hawak ko, ay talagang bagsak ang aking investment. So yung rason ko lamang bakit ako nag-buyback dito ay syempre para ma-cover din yung pagbaba ng share price ng house and also para ma-take advantage din natin, no, over the long period of time na tumaas ang kanilang share price. And I do believe na tataas pa rin yung share price ng house considering na yung dominance din ng house pagdating sa real estate market sa ating bansa. And talagang kilala din kasi yung brand na mayroon ng house today, no? Mababasin natin dito na andyan yung mga projects na nagawa na ng house.